Tamsakos, walang harang. Ayan. Hayaan mo na pag walang harang, Sisi. Ryan Soul Vlog, thank you so much sa pagpasok uli. Thank you mga kapatid. Shout out. Ayan. Maraming salamat, Ate Megs. Kumusta na? Medyo late tayo ngayon. Kararating ko lang. Ayan. Gina Agraviador. Thank you so much. Ayan, Ate Meg, sabi ni Just V Official. Ayan guys, maraming salamat po. Ayan, para makita ko. Patusok sa premiere ko guys. Ayan, may ano daw, premiere si Sis. Sis, pakibaba mo sis, para mas madali. Ayan, meron na. Let's go guys, tamsakan natin ang premiere ni Sisi. Yan, shoutout po, hindi ko nabasa. Thank you so much sa pag-renew, Elensky. Ayan, Ate Megs. Just Be Officials, Gina, Mawil Vlog, hello Sisi, Just Be Official. Ayan. Thank you so much. Tamsak host, maraming salamat mga sis. Nakajidanom ko na. Yan. Just Be Official, love you. Sabi ni Ate Megs. Puntahan natin guys. Ayan, pang 69 na tamsak si Sisi. 27, 7:30 tomorrow. Ay, 4:30. Ayan nga, 4:30 tomorrow, guys. Bakit cup naman ang nag-ibang paper ni Daddy Mijay na ko? Ayan. Just Be Official, love you. Sabi ni Ate Megs Really TV. Love you, te. Nakuha mo na, te. Ayan, sabi ni Just Be Official. Ayan, done sa premiere. Sabi ni Ate Meg. 1:30 PM Pinas time, Kabsat. Yes, 4:30 dito, Kabsat. Kaya, yun naman ang inaano ko, tinitingnan. 4:30 tomorrow. Kailangan kong mag-note, guys. Para ma-alert po ako tomorrow. Ayan. Ayan. Done, Madam Melensky, sabi ni Gina. And also to Just Be Official. Yay! Makes Real TV. Ayan. Ano yung meron na? Hindi ako nakapunta kanina, ate. Anong nakuha na Just Be Official? Ano yon? May ano na ulit si Ate Megs? May harang na? Megs.
on. Yes. Can you look over there? Hey. What happened? So disgusting. Harang pa ha, sabi ni Ate Meg. Chloe, can you just... ID ni Ate Meg host, yung nakuha na. Ayan. Kailangan pa ba kasi ng ID, guys? Ayan. Mawil Vlog, nandyan lang, guys. Habang guys, nagano tayo, naghihintay. Ayan, Mawil Vlog. Arte-arte kasi ni Lolong. Grabe. Kailangan pa ba ng ID na yan? Grabe si Lolo. Sa bagay, sa naman guys, more secure naman po tayo. Ayan, beautiful place and shirt. Ayan, si Mawil Vlog. Wait, guys. Kurang ikan na diba? Is it the bottom paper that is not working? Yeah? Oh, this one, right? Yeah. It just wasting. What food did you eat? Ay, Marka. Is that what you eat only? And what happened to that knife? I don't wanna see the knife in there, Nene. Come on, remove it. Ayan. Arte-arte ni Lolo. Ay, hindi ko nakita ang beautiful and relaxing place. Ayan. Ayan. Hello sa pinakamagandang host, Prodi Lucana, always here to support you. Thank you so much, kapatid. Thank you, sis. Ayan. Dan Tamsak, maraming salamat. 8 million viewers na nandyan, guys. Thank you ng marami. Walang naka-ready kasi na na papel. Ayan, maraming salamat. $8 million in the house. Ayan. Mega love, shout out Mayora Miss E. Sabi ni Ira Jessa Armada. Ayan, sino pa yung napunta dyan para ma-play, guys? Ryan So Vlog. Ang laki na ng bahay ni Ryan So Vlog, grabe.
Ayan. GJ Ram Lagata, maraming salamat. Hello po, Linsky Grazias. Tapsakan natin si, sino pa nandyan para ma-play? Si Just Be Official. Hindi man lang nadagdagan si Just Be Official, guys, kagabi. Ayan. Guys, puntahan naman natin siya para maging grade 1. Mawil Vlog, ayan. Hello daw, sabi ni GJ Ram Lagata. Thank you so much, mega love shout out to all, sabi ni GJ, guys. Thank you, kapatid, sa pagpasok. Linsky Gracias. Ayan, may channel kasi, Linsky. GJ Ram Lagata, boss, yahoo, sabi ni Mawil Vlog, ayan. Thank you so much. Tambay lang muna dito. Ayan. Thank you. Linsky, may may channel ka, my dear? Ayan, bantay ko muna, kabsat ito. Sige lang sis, kung busy ka. Sige lang sisi ko. Thank you. Ayan guys, may premiere po siya. Sis Elensky. Tomorrow guys, 1:30 p.m. Pinas time. Harang, thank you so much Edward Timbol. At ako ay nabobolo. Boring ang aking LS guys, kaya sabi ko katumal. Pasensya na, walang masyadong naiisda. Mahalin mo ako ng tapat, dadagdagan ko ng 4. Ayan, sabi ni Edward Timbol. Kaabangers, ayan, shout out to you brother, Kaabangers. Maraming salamat uli. Ayan mga katumal. Thank you. Sa bagay ako lang naman ang matumal. Buto sa inyo, hindi. Hello sa lahat, sabi ni Kaabangers, guys. Ay. Masyado ng maalikabok tong computer natin. Ray Katuka, maraming salamat. Bukas na, kapatid, sana nandito ka. Huwag kang mag-absent. Ako, host, mas matumal. Hindi, mas maraming Ate Megs. Mas matumal pa rin sa akin. Marami kayong nagpupunta sa iyo, ate. Tamsak host, maraming salamat, Ray Katuka. Hayaan mo na, di baling matumal, basta lang guys, real. Ayan, 9 million in the house, 9 million na tamsak guys. Maraming salamat. Pero swertehan na lang guys sa September daw. Sa April 10 guys, yung mga member, paswertehan na lang kung sino yung pinakamaraming entry. Ayun. Ray Katuka. Boring ang LS pag walang sound. Hindi naman na kasi ako makahanap ng guys, ng magandang music na hindi man lang tama CPR.
Edward Timbol on the way, sabi ni Kaabangers. Ayan. Maraming salamat, Idol Edward Timbol. Kabarsejo, maraming salamat. Sisi, Kabarsejo, yan. Na-play kita ng isang araw, Sisi. Pero hindi ako kasi pumasok kagabi ata, kaya hindi ko na naipakita. Thank you. Sa mga hindi pa alam guys, yung na may entry po tayo tomorrow, pakitingnan na lang po yung natin, description natin sa baba. Maraming salamat. Mega 8 million love mga katumal. Ayan, sabi ni Ray Katuka. Baka naman guys, ikaw Ray Katuka, meron ka bang premiere for tomorrow? Pakibaba mo kung meron brother. Wala po host. Wala kang wala kang bagong upload. Wala akong nakita eh. Kaya baka wala. Wala nga. Ayan. Hello sa lahat. Sabi ni Kabarsejo guys. Mawil Vlog, wag kang wag kang mag-absent bukas. And mas especially sa guys, sa April 10, matagal pa naman. Wala bukas, baka bukas may upload ako. Ayan, hindi ka ba mag-LS bukas? Morning time? Yan, Gigi Ram Lagata. May gagawin po ako bukas. Ayan. Laging busy na Ray Katuka. Ayan, tapos na. Naisulat, guys. Tingnan nga natin anong magagawa natin. Nakakatakot naman kasi may mga guys, CPR.
Kahit ilagay i-search natin yung with Creative Commons, meron pa rin. Ayan, 7 million. Thank you so much, guys. Matumal ta. Walang magandang music na kuwan natin. Try natin, baka sakali. Ayan. Para naman hindi boring, guys. Hindi naman ako palatawang tao kasi. Musical for you. Ayan, hi. Musically for you. Thank you so much. Musically for you. How are you? Thank you. I'm new here. I know English only. Sorry, I'm not fluent in English. Ayan. Edward Timbo, done full package na load. Na-load ayan, sabi ni Kaabangers. Thank you so much, Musically for you, host. I want jacket. Ayan, thank you. So make sure that you wear sub with me, okay? I'll give you a jacket. Mapapasubo ka ngayon, host. I don't mind. I make relaxing music. Ayan. Thank you so much. Baka na naman ito, guys. Naku, dito ako natatakot. Danton Sakos, thank you so much for Brain Desire TV. Ha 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 ha. Alam mo, oh my God, hoping sana hindi tayo maintindihan nito. Mag-Ilocano lang kasi. Yan nga yung rason ko bakit bumaba ng WH ko eh. May mga pumapasok ata na Ayan. Thank you so much sa Pobreng Bisaya TV. Inay Journey, thank you. Eds PM Vlog, good afternoon po ma'am. Thank you so much, Eds PM Vlog. Thumbs up na. Ayan, mega love shoutout po sa inyo, sabi ni Eds PM Vlog. Mega love shoutout po. Thank you. Dan thumbs up po. Thank you so much. HPM Vlog.
Meron po tayong paraffle tomorrow. Last entry na po tayo ngayon. Harang Pahos, Tangsak na. Maraming salamat. My Passion History. Paano po sa pagsali? Sabi ni ano. Hindi, susulot ko lang ngayon. Last entry. And then, bunutan tayo tomorrow. 4:30 Pinas time. And then, lahat po ng mga members, dati na po akong kumukuha ng entry nila. Para sa April po, nasa baba na si Eds PM Vlogs. Nasa baba po yung ano natin. Katuwaan lang po galing sa bulsa natin guys at meron ding sponsor na dalawa, si Elensky at si Ate Megs. Ayan si Elensky guys, dalawang 30 peso na GCash and WH naman po kay Ate Megs, dalawa rin. Ayan, yung mga nangangailangan po dyan ng WH, dito lang po. At 12 winners naman po para sa akin, galing sa akin po. Ayan. 10 mananalo ng load na 50 pesos, 5 ang 100 and 7 winners po na super chat $3. Ayan. Para mas maraming mananalo. Ayan, mas marami guys may 10. Ay, wala na kasing 50 peso. Kaya pala. Doon sa, guys, sa April 10. Ayan. Good luck sa lahat. Ayan, kung sino yung especially sa inyo guys na mga member. Kung sino po yung palagi pong nagpupunta dito. Ayun, di ba? Tamsak host, maraming salamat. It's Letty's Vlog. Thank you, thank you. Ganda ng sound ni Proudy Lucana. Sana nga walang sisi. Walang alam mo na CPR. Hello to all BG Kapsat dito mga bossing. Ayan, sige lang sisi. Ligo lang ho. Sige lang Ate Meg. Thank you so much. Yung pong sounds ninyo nakakasayaw po habang naliligo ako. BG ako. Ayan. Maganda kasi pag may sound. Ganyan ako guys para hindi may stress. Mahilig po akong ma-play ng mga music, especially reggae. Proudy Lucana, di kaya pumaano yung bahay ninyo? Copyright po yan, di ba? Inano ko naman sa may, hindi ko lang alam. Bahala na.
Bagsak na po, host. Trupang Marky Officials. Maraming salamat, idol. Shoutout mga katumal. Sabi ni My Passion History, guys. Pauwi pa lang. Ayan. Maraming salamat, brother, sa pagpasok. Sarap pakinggan pag reggae. Oo nga. Bahala na kung merong CPR. Kalabas lang kasi sa work eh. Ayan. Kahit di po tayo marunong sumayaw, basta painda-indap lang. Sige lang, no? Walang guys, walang step. Ayan. Graduate na si My Passion History. Congrats, My Passion History! Sabi ni Kabarse Jo. Ayan. Guys, mapapaindak ka sa music talaga. Nakapag-send sa'yo. Ayan. Okay po, ate. Salamat po sa info. Ingat po dyan. Sabi ni iba na itong ko pinupuntahan. Ho, sayaw wala ako bukas. Ayan. Ay, ganun? Bakit? Bakit Kuyang Galachano? Gagala ka?
Nasa Paranaque ako, gagala. Ayan, gagala nga. Kasi gala nga, di ba? Share out sa lahat. Nasa, ayan. Haha, okay lang madam. Don't worry. Walang harang. Ayan. Iyan mo na. Tinanggal na ni Lola ang harang. My passion history, nandyan lang guys. Parang may kulang sa tabi ko. Ay, yung isa kong cellphone. Bye. Happy birthday ho! Sino mag-birthday? Hulaan. Birthday mo pala ho, hindi kain tayo ng sweet corn. Hindi ko birthday. Kayo naman oh. Birthday ko araw-araw. Pahula. Kung sino makakahula ng aking birthday. My load. Okay, guys. Meron ba akong napagsabihan na, guys? Wala pa naman, di ba? Hindi. Bukas na lang. Yan, ko nga bukas pala, maganda yan. Ayan. Thank you so much, Kapupok. Akala ko bukas birthday mo. Hindi. Katuwaan lang talaga, guys. Dito na ulit, host. Sabi ni Ray Katuka. Ayan. Tamsak gandang host. Sabi ni Rodney Pro Raps. Thank you so much. Hello sa lahat mga idol. Sabi ni Kapugpug TV, ang ganda ng sound mo, ma'am. Oo nga, maganda. Sana hindi tayo ikikik ni Lolo. Ayan, Rodney Pro Raps.
basta ano na lang, nagustuhan ko lang mag-ano guys. Magparakol, kaya hindi ko birthday. Ha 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 ha, idol, Evie. Ayan, sino si Evie? Hello sa lahat mga kapekpek at katumal. Ayan. Oy, alam mo ba Inay Journey, yung kapekpek, meron palang kapikpik na channel. Inay Journey, hello idol. Ayan. Ay, nako kapekpek. Oy, masaya dito kasi kahit tayo lang Rodney Pro Raps. Lalong-lalo na pag pumapasok po si Kapukpok. Ayan. Laging na-share out si Kapekpek. Oo, si Kapikpik meron. Maganda yung Kapikpik. Ayan. Meron guys, Kapikpik. Oh my goodness. Ray Katuka idol, sabi ni Kapukpok TV. Ayan, nakala ko noon si Kapukpok, babae noon. Kaya tinignan ko yun, nagpupukpok pala. Kaya yun, nagpupukpok yung, kumbaga siya, isang carpenter. Kumusta na nga pala si Itlog? Ayan, si Kaitlog, bihira lang pumapasok guys. Pauwi pa lang kami ni Ray Katuka at may passion. Ayan, sabi ni Rodney Pro Raps. Ayan. Kung ano-ano, my God. Guys, magbabalang po kayo ng inyong mga bahay kung hindi po kayo natatakot kay Lolo. Pa-share out dear host. Ayan, Hazy Motovlog. Thank you so much sa pagpasok. Shout out to you, Hazy Motovlog. Yan po yung Gala Channel. Yan? My MTRCB. Ayan, sino yan? Si Kapukpok, naintindihan ko rin ang masilip channel niya. Ayan, oo nga. Pati rin ako sis. Sino tong Kapukpok sabi ko. Akala ko babae na Pukpok. Ayan. Patamsak sa premiere, sabi ni It's Let's Vlog, guys. Thank you so much. Hazy Motovlog. Ako naman, drive kami. Ayan, maraming salamat sa pagpasok, my dear. Ingat po. Ayan, cover si Jo. Maganda naman yan eh. Kumusta na Kapukpok? Sabi ni Kabar si Jo, guys. It's Let's Vlog, Dantangsak sa premiere, sabi ni ano ba yun? Kaabangers, ayan. Medyo late itong ko Silipin kita mamaya, silipin mo rin ako mamaya Kapukpok, kaya magsilipan lang kayo dyan ingat-ingat lang. Kung ano-ano kasi
Ano yung lumalabas na ating mga expression ko dito sa YT. Ayan. Magsilipan muna kayo, Kabarsidyo. At Kapugpog TV. Thanks, Kaabangers. Sabi ni It's Letty's Vlog. Ayan. Hi bro, Kaabangers. Silipin ko nga bahay mo. Ayan. Sige, sige. Magsilipan muna kayo, guys. Ingat lang, baka masungkit nyo ang inyong mga masungkit nyo isa't isa sa inyo. Ayan, thumbs up na kapatid. It's Lali's Vlog. Palit lang ako account host. Sige, Kapugpog TV. Gandang hapon, Elisa Time Zone. Thank you so much. Ayan, big shout out to you, my dear. Tuso Kulay Host, maraming salamat, Kapugpog TV. Motovlog, ayos lang bro, nagpalit ako name. Sabi ni Kaabangers, ayan. Shout out sa lahat. Sabi ni Kuyang Gala Channel. Sa di pa dyan, Arat, ayan. Sabi ni Kapugpog TV, guys, puntahan na. Kabangers, takot maglapag bahay. Search manual lang ako, please. Sabi ni Kabarsadyo. Ayan. Kuyang Gala Channel, hello. Salamat sa balik. Ayun, nandito pala si si Sis Maribeth. Di ko nakita. Ayan. Sorry, kapatid. Thank you so much sa pagpasok. Welcome po, Madam Beth. Sabi ni Kuyang Gala Channel. Ayan. Okay, kabang, stay safe, bro. Sabi ni Hazy Motovlog. It's Letty's Vlog. Hello, sabi ni Maribeth Morillo. Ayan, search na lang kita, Kabarsadyo. Ayan. Kain lunch muna, sabi ni Eliza Thompson. Sige lang po. Ayan, playing my passion history. Feel the music. Kasi matumal po tayo. Ayan, magsungkitan muna kayo dyan. Sis Maribeth Murillo, na-play kita ng isang gabi, sisi ha, hindi ka kasi pumasok kagabi, kaya hindi ko na maipakita. Maribeth Murillo, na-play all kita, so more than 9 hours ata yun. In our journey, hello, sabi ni Maribeth Murillo, ayan.
Maraming salamat ka-abangers, sabi ni Kabarsejo. Kapupog TV, dalawa pala account mo, sabi ni Kabarsejo. Ayan. Obreng Bisaya TV, maraming salamat sisi ko. Salamat host. Ayan. Thank you host for being generous, sabi ni Maribeth Murillo. Walang ano man sisi, basta kaya lang ng aking gadget, okay lang po, hindi problema yan. Yan lang meron tayo guys na kaya kong maitulong sa inyo. Kabarsejo, dikit na pala kita kapatid, sabi ni Kaabangers. Ayan, hello sis, Mary Beth, kumusta? Sabi ni Kabarsejo, ayan. Si It's Letty's Vlog guys, nandyan lang. Baka naman tamsakan natin yung pwedeng tamsakan yung kanyang premiere. Ay, ganun ba, Kaabangers? Silipin ko sandali, sabi ni Kabarsejo, ayan. Shout out Maribeth Murillo, sabi ni It's Letty's Vlog. Oo nga, magsilipan lang muna kayo guys. Ayan, sisilipin ko rin kayo. Maribel Murillo, sisi ko, Mishi, sabi ni Nay Journey. Ayan, sinilip ko playing pa rin sino to? Si My Passion History guys. Kailangan kong silipin. Reka Tuka, hello, Haramos, maraming salamat Kabarsejo. Yan, nandyan lang ang ating kapatid na si Reka Tuka. Maribeth Murillo, link mo kapatid, baka di pa tayo dikit, sabi ni Kaabangers. Oo nga, baka nga, kasi bihira lang si Maribeth Murillo sa aking guys. Sa aking LS. Hasta la Bizares.
Flying ka na, Kapukpok TV. Ayan, sabi ni Hazy Motovlog. Hahaha, sorry naman po host. Minsan nabibisi din, masakit ngipin ko na. Ayan. Oo nga, sis Maribeth. Okay lang, sisi. Okay lang. Ayan. Kabangers, dikit na ako sa'yo. Dalaw-dalawin na lang kita, sabi ni Maribeth Murillo. Ayan, hello po Mami na Journey, sabi ni Eliza Time Zone. Maraming salamat, Hazel. Motovlog, stay connected lang, sabi ni Kabarse Joe. Ayan, nagbabagay si Sis Maribeth Murillo. Baka naman, tamsakan natin guys. Let's go! Ayan, Maribeth Murillo, ganun ba? Salamat kapatid, sabi ni Kaabangers. Maribeth Murillo, nga pala kahapon kita nadikitan. Ayan, sabi ni Kaabangers. Dan nami bro, Kapugpog TV, sabi ni Hazy Motovlog. Ayan, maglablaban din kayo guys, mga katuman. Thank you so much. Ayan, naisulat ko na si Eliza Time Zone. Husband mo muna ako saglit. Sige lang, Kabarse Jo. Thank you, thank you.
Lindas Mayes, Lindas Bundia. Ayan, thank you so much. Elvin Vlogs, thank you so much ulit sa pagpasok. Ayan, thank you, thank you. Hello, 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 hello. And also to our friend Charles Vaquero ASB, thank you so much for coming into my LS again. Thank you, thank you. Sandy Junior, the best. Elvin Vlogs, ayan, may entry ka and Elvin Vlogs. Thank you, thank you. Saktong sipa lang guys, mag-iwan lang ng pasa para dikit agad each other. Sabi ni Hazy Motovlog. Ayan, Linda of the most beautiful and you beautiful friend. Ayan, thank you Charles Vaquero ASB. Vlogs, meron po tayong entry for tomorrow. Ayan, you have one entry and also to you, Charles. Nagbaba si Eliza time zone ng kanyang link. Come Brazil. Ayan. Soon. It's quite a bit boring my LS, so just listen to the music. Come to know Brazil so I will know your personality. Yeah. There is no international travel at this time, Charles Vaquero ASB. Salamat, Idol. Mamalingki lang host. Sige lang. Anong pamalingko mo, my dear Kapukpuk TV? Fresh veggies. Yeah, thank you so much, Ray Katuka. $15 million in the house, guys. Wilson, hello sis, kanta ka. Ayan, thank you. Hindi pwede kumanta. Come see my content so we will be friends. Sabi ni Charles Vaquero, guys, ASB. You can drop your link, Charles Vaquero, so that it's easy to look at your channel. Ayan. Wilson, hello. Si Nitch Chen po yan. Pababa ng link sa mga hindi ko pa-receipt. Ayan. Charles Vaquero ASB, just drop your link, my dear. Guys, you can connect Charles Vaquero ASB. Matagal ko ng yan, kaibigan. He's from Brazil. Ayan, guys.
There you go. Nandiyan na yung link, guys. Charles Vaquero ASB, thank you so much. Thank you so much, Wilson. Sinits Chen yan. Hasta Pizares Idol. Sandy Emilio, the best. Mowito, obrigado pelo carinto de sempre. Ayan. Sa gabit araw, puso tunay kang napasama. Thank you so much, Kabanger, sa pag-stay dyan. Northern Sama Mix DJs. Thank you, Charles Vaquero. Ayan. I'm in your channel at the moment, playing to your drone DJI Phantom OJ Professional. DJ muna, host, kain lang, lunch. Sige lang, ikain mo na lang kami away sa time zone. Hasta Pizares Idol. Let's play WH later, guys. How many hours now? Ayan. We're 1 hour, 11 and 11 minutes at the moment. So, after guys? 29 minutes, mag-start po tayo. Playing WH for tonight. BG Duna host. Ayan. Thank you so much sa Ray Katuka. Thank you. Ayan, na-play kita kagabi, Ray Katuka, naka-play ko. Yan, still playing Charles Vaquero.
with your ads. Amber, yun ni Dan na sa bahay mo. Ayan. Sino Amber? Namay minamahal. May pagkakulong ka. Isang balik walang malimut ko na. Ayan guys, nagbaba rin si Maribeth Murillo. Baka naman guys. Naaalala ka sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-iisa. I want one, this one, Charles Baquero. Hoping that I can get one like that too, so that I can use for, you know, for viewing. Cowboy in the area directly from Brazil. Sabi ni Charles Baquero ASB. Thank you so much, Sinoy Journey. May ads din pala ang live mo, sis. Yes, sisi, meron. Ayan. Pag muni ka na, sisi, merong ano ads yan. Kahapon wala, ayan. Minsan nagwawala, minsan meron, ganun. Masyadong mahigpit na guys si Lolo Whitey. Let's dance, friends, with face to face. Ayan, hey. Feel free to dance, Charles Baquero, ASB, with my music. Just dance. Hasta la Vizares, Idol. Northern Summer Mix DJs. Sandy Imperio, the best. Let's dance. And Eliza Tanzon, dan na bahay mo, sabi ni Maribeth Murillo. Thank you so much, Nitch Chen. Ayan guys, Wilson is a Nitch Chen guy, Nitch Chen. Ang kanyang pangalan.
Gabi na dyan, ate. Alas 6 na. Pasali po, Ma'am Jelly Bro TV. Ayan, sige. Kumusta na, my dear Jelly Bro TV? Thank you so much sa pagpasok ulit. Idol. Ayan, Jelly Bro TV. Thank you. Ba't ngayon ka lang, Jelly Bro TV? Ito, ma'am, buhay pa naman. Ba't ngayon ka lang? Ayan, Jelly Bro TV. Let's eat sweet corn. Gutom ako. Maribeth Murillo, next na po kita sa napapasukin, ma'am. Sabi ni Elisa Timeson. Ayan. Ayan, playing lang. No problem, Elisa. Ayan, Sisi, playing. Maribeth Murillo. $7 million in the house, guys. Bunutan po tayo mamaya ng WH. Ayan. Thank you, Charles Vaquero. Andito na po ako sa alak at sigarilyo mo, ma'am. Maribeth Murillo. Ayan, sabi ni Elisa Time Zone.
Pasaran Misares Idol. Ayan, natapos na ang ating music. Hope that we can find another one. Not sure if I can find. My ads. Stay hi to everyone here at the Paddy Farm in the north of Minas Gerais. Ayan. Thank you. I'm searching and new music, guys. Salamat sa mga nagtamsak. Sabi ni It's Letty's Vlog. Walang anuman, kapatid. Ayan guys, gawa ko ng pahulaan ha. Thank you for translating in English, my dear Charles.
Rizales Idol. Sandy Oliverio, the best. Ikaw ay aking Ayan. Ayan, bunutan mo na guys, and then may apat po na ano na, eh kahit apat lang kayo dyan, kung sino ang nandyan. Ayan, nandyan lang ang sisi natin, Maribeth Murillo. Ate Megs, Any Journey. Sandy Oliverio, the best. Nandito ako sa Bininits Chen, guys, si Wilson. Ayan. Bunutan muna. Thank you, Sisi. Maribeth Murillo. Ayan, 6 million in the house.
all, guys. Okay, masyadong maliit ata. Parang ano. Tanggalin ko muna ito. Dito ka na lang ilalagay. May nahulog. Pag-English, alanganin tayo. Ayan, nandiyan na si Maribeth, guys. Pangit naman itong music natin. Ayun, ayaw ko. Ayan guys, gunutan. Or hulaan muna, hulaan. Ayan, may sinulat po ako dito. Madali lang po ito. Ayan. Hulaan lang guys yung nandito. Nakakatuwa. Ano nakakatuwa, Sisi? Ayan, hulaan guys. Ready? Lima nandyan. Ayan. Ayan, ito ay isang bagay guys. Ginagamit. Ayan. Inano ko na. Ano host? Any? Hulaan na lang muna. Meron pa akong sinulat dito. Para masaya. Ayan. Oo nga. Kaya magano lang po tayo. Ayan. 2 hours. Yung mga emoticons. Emote icons. Ayan. Bagay, yes. Bagay, Sisi. At ito'y ginagamit na. Yan, madali lang. Inaantay ko to. Yan na. Nail cutter, hindi. Hindi. Malayo dyan sa nail cutter. Kiss, malayo. Maliit ba? Meron ding maliit, meron ding malaki, guys. Coins, hindi. Metal, ayan, hindi. Metal. May kasamang metal siguro. Or aluminum yun. Para mas magaan. Ayan. Bag, pwede. Jewelry, ayan. Kutsara. May malapit dyan, guys. Botones, kutsilyo, sabon, hindi. May malapit po dyan na nagsabi, guys. Zipper. May zipper. Hindi. Tinidor, suklay, gamit sa kusina. Load bag. Ano yung load bag? Ano ba yan natin? Yung malaking bag na square? Hindi. Tote bag. Tote bag ate.
hindi. Nipper, hindi. Itak, hindi. Alam ko yung tote bag, ate. Ayan guys, meron na. Ayan. Stop na po tayo. Maleta guys or luggage. Ayan. Luggage. Ayan, bag. Pabunot sa buhok ng kilikili. Ayan. May ano ba? May ba? Nung ano ng anak ako guys, meron, ewan ko anong tawag yun, yung busali. In Tagalog, what is ano, busali? Meron na si luggage or ano. Ayan, si Nits guys, Nits Chen, play all. Sayang, konti lang kasi ang ano mo, oras mo ano, Sisi, yung video mo. Sabi ko sa'yo, dagdagan mo eh. Ayan. Meron na si stop na po tayo, luggage, ang ano. Luggage. Ito guys, magagaling naman kayo siguro dito. Ayan. Stop na po. Ayan, pangalawa, another one again guys. Congrats, Wilson. Ayan. Ano to? Eto guys, para madali lang. Isang ano na naman guys, isang gamit. Ayan, gamit. Sinabi ko na. Ayan, bagay Sisi. Yes, Maribeth Murillo, bagay. Bagay po siya. Sinusuot, hindi. Electronics, upuan, hindi po. Maliit. Hindi siya maliit, ate. Medyo malaki. Pambabae, hindi. Belt, hindi. Malaki, ate. May maliit pero hindi naman gaano kaliit. Still malaki pa rin, guys. Harang, ayan. Sis Jem, maraming salamat kapatid. Sis Jem. Baso, asan na ako? Belt, baso sa kusina. Pwede rin. Pwedeng kusina, guys. Ayan, tamsa ko. Sentry ko po ha. Yes, Sisi. Noted po, kapatid. Thank you. Tagalog. Ano bang Tagalog nun? Pwedeng English, Tagalog. Pero karamihan na ano guys, kahit ano, Ilocano tayo, Tagalog tayo, English pa rin yun ang tawag natin. Hi po sis Maribeth, sabi ni James Scope, ayan. Inna ko, ayan, thank you Kabsat, naisurat ka. One word? Yes, ate. Anya question, hulaan nyo lang
itong ano, sinulat ko dito, sis. Eto. Isang bagay siya. Bakit, Jem? Sabi ni Inay Journey. Ayan, oh, sis, kasi nagluloko si Rayleigh, sis. Ayan. Steamer, hindi, sisi. Vacuum cleaner, hindi, sisi. Gamit ng tao, babae. Babae yan, no? Babae. hindi si... O, pwede rin, pero talagang normally, ano, gamit lang ng bahay, guys. Ref, hindi. Sis, Inay. Ayan, 2 words ba? Isa lang, sis. TV, hindi. Blender, television, hindi. Dekoryente, hindi. Harang host, sabi ni Kabar sa Jo, yan. Thank you so much. Manok, karaoke, hindi. Ay, sus, apo. Laptop, hindi, sisi. Pizza, hindi. Caldero, chair, hindi. Gamit sa bahay, table, hindi, sis. Display, pwede, sis. Mug, hindi. Table, hindi rin. Glass, hindi. May ano dyan. Ayan, guys, meron na, guys. Stop na po tayo. Stop. Ayan, guys, carpet. Ayan. Congrats, Inay Journey. Rugs, guy, or ano, carpet sa sala ba? Oo nga, sis. Maribeth Morillo. Ayan. Stop na. Congrats, Inay Journey. Pag marami tayo bukas, guys, baka magdagdag ako. Hindi lang yung nasa ano dyan. Yung nilagay ko. Sis, Maribeth Murillo. Ayan. Thank you so much. Ayan, guys. Dinonate ni ano ni Inay Journey kay Maribeth Murillo. Sige, sisi, noted. Ayan. Naitunak mo siya. Ayan, guys. Okay, pangatlo, guys. Next question, nagdagatal na kung horse. Okay. Nakaupo kasi ako dito sa carpet, wala akong maisip. O, di ba display din, guys, ang carpet? Mabain, ayan. Wow, gagatel. Ayan, Wilson. Ano, puntahan mo yung mga nandito kasi halos ano na, puro mga Ilocano. Ayan. Sa loob ng bahay, gamit ng tao. Yes, sa loob ng bahay, gamit ng tao. Parang ganun na, pwede rin gamitin, pero hindi, sinusuot. Gamit ng bahay. Jem, bilis magtanong, bagay. Yun nga, bagay. Ayan, guys, sinabi na ni Sis James Scope kasi laging nagpapalaro yan, yan. Matalas ang kanyang pag-iisip. Katawa na, nakatawa, sis. Ang saya kaya,
Wilson dito sa sa LS. Ayan, nandiyan lang kisa bakedi, dardaras, ayan. Wilson, pa-share ang Mamet no balay ko kabsat. Ayan, Kapukpok TV, pa-sharean nyo daw. Ano ni Wilson, paki-pa-share guys si Kapukpok TV. Sinusuot, hindi sisi, supa, hindi. English? Yes, English. 2 words. 2 words nga. Tagalog, English. Appliances? Pwede. Nasa room? Alam mo, pag ano sisi, alam mo naman siguro sis Jem, pag flat ang isang flat, sinabing flat, apartment, ganon, o isang room lang yun. Pwede? Nasa room. Center table, hindi, pang display. Pwede rin yung mga taong mahilig ng mamahalin. Showy, ayan. Electric fan, hindi. Wall painting, hindi. Ayan nga, parang studio, yun, parang studio type, pwedeng di ba, isang room lang. Nandun rin minsan. Picture frame, hindi. Television, flower base na hindi. Hindi po. Last supper, hindi. Vacuum cleaner, hindi sis. Ginagamit ko ito araw-araw. Desaksak, yes sisi. Siyempre nakasaksak yun. Hindi yun na-under pag hindi nakasaksak. Electrical wire, no. Sisi, hindi. Bouncing ball, hindi. Itong inuupuan ko, laptop, hindi. Washing machine, hindi. Electric fan, rice cooker, hindi. Hair dryer, hindi. Tahong ni Carla. Power bank, hindi. Hair blower, hindi. Headset, hindi. Hindi. Flat iron, hindi sis. Microwave oven, hindi. Ceiling fan, hindi. Hindi ko alam yung taong, ano yan? Tahong? Cellphone, hindi. Coffee maker, computer, oven, toaster, hindi. Sisi. Remote control, hindi. Ayan guys. Kung nandito po tayo sa, naranasan natin pumunta sa ibang bansa guys. O kahit nandyan sa Pilipinas kasi meron din ako sa bahay dyan sa Pilipinas eh. Microwave, hindi ate. Tanong host, pakiulit. Ayan, isang bagay, isang gamit guys sa bahay. Ayan. Anya, malapit na microwave oven, center cooler, walis, hindi. Nasa kusina guys. Ayan. Malapit na doon. Sa kusina ba? Oo, sisi. Kasasabi ko lang. Mga nakiditi maison. Steamer, hindi. Agkurab na. Can opener, hindi. Stove, hindi ate. Gas stove, hindi. Dishwasher, hindi. Parayok, hindi. Blender, hindi. Microwave, hindi. Punta na tayo sa kusina. Ayan. Sige na, punta ka na Inay Journey. Tingnan mo doon. Water boiler, hindi. Can opener, hindi.
Rice cooker, hindi. Nag-iisip yung mga ano, water heater, hindi ate. Maalala ko yung ano guys, yung postiso, pistachio. Water dispenser, hindi. Bitsin, hindi. Social ba eta, jak may mga alas abot na niya, meten, ayan. Hindi naman na siguro social, ano, sisi, kasi meron na din dyan sa Pilipinas. Ginagamit na talaga ng mga ano. Electrical oven, hindi. Parang ganun na, parang medyo social, pero para sa akin guys, hindi na social na ano yan. Hanging cabinet, hindi. Air fryer, can opener, hindi. Coffee maker, ayan, hindi. Electric mixer, hindi, sisi. Meat mincer, ayan, masyado na tayong ano guys, matagal. Sabihin ko na talaga, ano na lang. Stand mixer, oven toaster. Ginagamit ito pag nagluluto. Oh. Patay tayo niyan, imported, kaya lang meron ako. Oy, mas maganda kaya pag yung kalan, sisi. Ayan, palayoklo, hindi, sisi. Juice squeezer, no? Squeezer, no? Ala, ginagamit ito guys pag nagluluto tayo. Kaldero, hindi, sisi. Awanan kabsat, karne. Non-stick pan, hindi. Electric oven, air fryer, hindi. Guys, especially sa mga ano, ito na lang, ewan ko kung na, kasi sa bahay namin sa Pilipinas, guys, meron. Simple lang naman yung bahay namin, pero meron, guys. Hahaha. Sisi na journey, nandyan na yan, lang sa tabi mo yan. Punta ka sa kusina mo. Induction cooker, hindi. Ganting, hindi. Gunting, hindi. Ganting, gunting. Hindi. Food heater, hindi si ano, ate. Makatakiak sa mo dito yun. Hala niya, meten. Oo nga. Guys, maingay po ito. Ayan. Makatakiak mo ton. Wishling kettle, hindi. Steamer, hindi. Electric kettle, hindi sis. Takuri, hindi. Water heater, hindi sis. Paulit-ulit yung mga sagot nyo. Pressure cooker, hindi. Full set, hindi. Pressure cooker, hindi rin. Hahaha, oh my God. Exhaust fan? Iba kasi yung exhaust fan eh. Gamit yan sa ano? Sa toilet. Washing machine, martilyo, bomba, hindi. Exhaust. Exhaust fan. Ano yan eh, yung exhaust guys, ano yan? Gamit yan sa toilet. Laso na? Hindi. Exhausted na ko. Matulog naman ako, host. Baka mapanaginipan ko. Ayan. Especially guys sa mga ano, nandyan sa ibang bansa. Nandyan puntahan nyo yung mga kusino nyo guys. Mga ginagamit nyo doon. Malapit na doon. Oo nga, malapit na. Lababo. Ayan. Hindi. Kitchen fan.
Pwede, pero may ano guys, may talagang, ano yan? Pangalan? Hey, sige, para mapanaginipan mo. Ayan. Makapag-ready nga tomorrow. Magdagdag ako guys ng ano natin. Mapanalunan kasi nakakatuwa. Hair dryer, hindi sisi. Blender, jay pagruwaranti as jay kusina jak amonin. Wow! Kailan lang meron sa kusina namin. Ayan. Das filter. Ayan, hindi. Burner. Shannon Zeva, thank you so much sa pagpasok. Smoke detector. Alarm naman yan. My dear smoke detector. Yan po yung isang alarm. Kaserola, ayan. Start ng letter. Baka alam mo na sisi pag sinabi ko. Awan meten si ceiling mounted. Ayan. Pwede rin, pero hindi yun sisi. Kasi ang ceiling mounted guys, lang. Naka-square dun sa mga kwan. Chanti, hindi. Start ng letter. Blower fan. Awan makita. Chiminay baga kami. Awan baka kastami. Baka awan kastami. Haha. Okay guys. Nakatagari day 2 Maingay po ito pag nagluluto po tayo. Start with letter R. 2 words guys. Belt drive. Ayan. Hindi siya ng Zevad. Pressure cooker, no? Smoke ventilation. Pwede na rin yun. Pero sis, may siya talaga. May name yun. Pwede na winner ako. Rolling fan. Eto naman punyatang Marvin na to, pumasok pa. Guys, nandyan na guys yung sagot. Pero mali pa rin si Marvin guys. Kasi 2 word po, ginawang 1 word. Unahan na. Rex Hood. Oh my God. Sino nauna guys? Pumasok guys si Marvy. Ayan, yung mister ko pati siya hindi niya rin ata alam. Ayan guys, pero hindi po ganyan. Talaga, 2 word po ang Reigns Hood. Ayan. Sinabi na niya. Sino nanalo guys? Sino? Shannon Zevad. Sino si Shannon Zevad guys? May may channel? Shannon. My dear, wala kang wala kang channel? Ayan. Main channel is Chris G Officials. Chris G Officials.
Kaya pala may tumatawa dun sa salas, guys. Pati sila hindi rin alam. Nagtanga na kanya imbaga na gaya men, dinamag ko palang ang sa kanya. Oh my God. Chris G. Pati hindi ko mahanap. Ang Chris G. Official. Ayan guys, ito ba yung 824 na subscribers? Ayan, nakita ko guys. Play all po ito my dear ha. Chris G. Chris G official. Ayan. Maingay po yan eh. Yan ang ayoko pag nagvi-video sana ako na na magluto, maingay po yan. Next. Okay guys, next. Ayan. Ginagamit din ito. Bagay guys. Ginagamit ng tao. Araw-araw. Sinabi ko na para mabilisan guys. Nanalo si Chris Official. Chris G Official. Si Shannon Zevad. Suklay hindi. Hindi siya suklay. Pagpaimis. Hindi pagpaimis. Ajay ko ang namangan. Damit. Haan. Okay. Ayan, toothbrush. Guys, si Chris G Official, sana Shannon Zevad. Tama ba? Shannon Zevad, ipasok mo ang iyong dito, yung main mo. Kasi wala ka pang hindi ka pa graduate. Ayan, nasa 8 plus pa lang guys. 8 plus ba yun? Chris G Official, ayan. Nasa 824 sub pa lang siya guys. Uy, English hanga. Wait. Paimis, toothbrush. Danom Tagalog. English? Ano nga yung Tagalog nun? Mahina ako sa Tagalog. Bagay? Ginagamit nga, Sisi? Hindi, Sisi? Sweets na nga ako. Ayan, mag-sweets ka. Iinom ba? Iniinom ba? Hindi, Sisi? Pero ginagamit? Ilocano, mabalin? Ulawan, sige. Yung mga Ilocano, pwede rin? Pero... Fan, hindi sis. Ginagamit ito araw-araw. Lalaki? Ayan guys, meron na. Stop na po tayo. Ginagamit natin to araw-araw. Stop na guys. Inay journey. Inay journey. Sino gusto mong Ayan, donate na naman sisi. Tapos na guys. Congrats Inay. Inay journey. Ayan. Guys, cup. Ginagamit araw-araw kasi pag nagkakapit po tayo sa morning. Ayan. Sino sis? Galing, galing, galing. Galing sis? Play all ka. Play mo si It's Letty's Vlog. Ayan. It's Letty's Vlog. Tumatawi yung mga dalawang doon sa Ayan. It's Letty's Vlog, sisi.
Andyan pa ba si It's Lettuce Vlog? It's Lettuce Vlog, nandyan ka pa ba sis? Wait, nandito pa. It's Lettuce Vlog. Kasi maano natin guys, ma-search natin kung wala na siya. Chris G Official Jacket. Ayan. Thank you so much. Ayan guys, ito yung nanalo kanina. Chris G Officials. At saka Chris G Officials, may entry ka na rin for tomorrow. Ayan, entry for tomorrow. Ilan entry ko? Sabi niya ni ano. Isa lang ngayon. Kasi wala na. Last night na po tonight. Oo. Kung ano-ano yan. Bali-baliktad. Last night na po. Ayan. Andyan pa ba si Meg Really TV? Salamat sis. Ayan. Inay Journey Love. Sabi ni Marbeth Murillo. Isa lang ang entry mo, my dear ha. Chris G Official. Apat na no, apat na. Ayan, apat na guys. Tapos bunutan na lang. Yun na lang. Ito guys, bunot-bunot. Pag wala na si Henzi na lang, baka needs niya WH. Henzi, nandyan ka pa ba? Henzi, kung sino na lang nandyan guys. Henzi Motovlog, nandyan ka pa ba? Ayan, wala na ata. Pero nandyan pa, nagbibidyo-bidyong mga yan. Ayan, Brian Soldog, maraming salamat. Play all guys. Ayan, apat na po yung nanalo. Kapag wala, ayan. Kapag wala rin si Maribeth na lang, ha. Sabi ni Inay Journey. Ikaw, Sisi, okay lang. Pero ang masaklap guys, pag nagdalawang pangalan, alam niyo yung sinabi nila, pwede tayong mag-play ng kahit another tab. Hindi po kasi may yun, may address, IP address po ng bawat ginagamit na wifi. Hindi yun papasok, kahit magkaibang Ayan. Yes, dito me, andyan guys, si Hainzed. It's Lettuce Vlog. Sis, nandyan guys, si Hainzy Motovlog. Yun siya na lang o si It's Lettuce Vlog. Inay Journey, sapat na po yung sa akin. Ayan. Oo, sis. NZ Motovlog. Ayan. O, sige. I-play all ko na nga para para madalian lang guys. Ayan, it's Chen. Play all uli ha. Sanan. Marami din na kailangan bukas ulit. Ayan. Oo, Sisi. Kasi ang natin, ang wifi, may IP address din guys. Madedetect yan ni Lolo.
Pero kung sakali na medyo mahina kasi ang aking data ng phone. Kaya mahirap. Kasi may data po, iba yung wifi sa bahay, iba yung data ng hindi ko kino-connect minsan ng aking wifi sa aking phone pag nag-play. Lalo na pag dalawahan kasi may IP address, guys. May nagsabi po sa akin. Ayan, hello Velicitin. Thank you so much. Kumusta? Mega proud. Thank you, Velicitin. Inay Journey, love. Thank you, sis. Ayan. Okay, bunots. 4 guys na mananalo ulit. 4. Kasi 4 na yon. Eto, sino kaya? Ay, ang galing naman. Ayan guys, kayo na lang magbasa. Nandyan pa ba? Hindi ko na tatawagin. Oh, silo na yung kinakalug mo. Ayan, eto na. Ayan, nandyan pa ba? Ayan, magbilang na lang guys. Ayan, thank you sis. Ayan, mag-present guys, present. Mahirap basahin, mahirap ba? Nits Chen. Siya po si Wilson guys. Nits Chen. Ayan, ako na ba nanalo? Together we are family. Mega love shout out to all. Guys, nandito ang ating kapatid guys. Together we are family. Ayan, ang ating dating nilalanggam guys. Ayan, Sisi, play na lang kita sa aking CP, cellphone. Ayan, thank you so much. Nits Chen. Shout out sa you 12. Together we are family. Ayan, talagang cellphone ang gamit ni Heinzy Motovlog. Ni, tamang-tama lang ang pagkaano ko. Nakikita ba? Or medyo malabo guys? Wala ballpen ang ginamit ko. Pati yung mga ginamit ko dun sa Hello Manang! Hello. Ayan. Together we are family. Hello bro. Sabi ni Kaabangers. Ayan. Congratulations, Heinzy Motovlog. Pero wala na siya. Lagay ko sa banga. Andyan si Heinzy Motovlog. Ayan. Ikaw pala yan, bro. Eto, play all. Just be official. Okay, ako yan, host. Sabi ni... Ay, nandito. Sige. Haynes Vlog. Kunti lang kasi ang ni Heinzy Vlog dito. Hindi naman nagpakita sa akin si Haynes Vlog. Ba't hindi sa akin? Heinzy. Motovlog. Haynes Vlog naman ang. Motovlog. Guys, baka naman, naka naka 97 guys. Ang ating kapatid na si Heinzy Motovlog. Sorry sa aking pag-pronounce ng Z guys ha. Ayan. Guys, baka naman puntahan natin guys para maging grade 1 po ang ating kapatid. Ibaba ko ang kanyang link guys.
Yan guys, puntahan naman yan. Para maging grade 1 lang po. Wala na po si Just Be Official. So yan, entry for tomorrow guys. Ayan. Oo bro, together we are family, long time no see sir. Ayan. Kabangers, bakit biglang napalitan? Sabi ni Together we are family. Gusto niya maging kaabangers lang. Eto guys. Nakikita niyo ba? O hindi? Maribeth Murillo, together we are family, dalawin kita sa LS mo. Ayan, laglag din na Nemen bro, laglag din na ano yan? Ayan. Maribeth Murillo, mag-present lang guys para mabilis. Ayan, naka-play all ka na ano. Donate, ayan. Sino gusto mo, Sisi? Maribeth Murillo, uy, ay wala na po akong LS sa channel and video mo na lang ako bibisitahin at manood. Sabi ni Together We Are Family, ayan. Ayan, Sisi Maribeth Murillo playing from kay Inay Journey. Ayan. From Inay Journey. And then Chris Ju Official. Hazy Vlog, Maribeth Murillo, and sino yon? Sino yon? Si Hazy. Chris G Official. Ayan, donate ko kay Inay Journey. Sis Inay, gusto mo? Belicitin, keep safe always, sabi ni Inay Journey. Ayan, thank you so much, Belicitin, for coming to my LS. Chris G Officials, ayan, play all. Oh my God. That's fine. You have, I think around 10 hours. Okay, I can play all this one, Chris G Officials. Maribeth Murillo, ha. Ayan. Sis Inay. Ano, Sisi? Gusto mong ma-play all or ano na lang? Sa playlist po tayo. Sa ayaw at sa gusto ni Inay Journey, need niya yan. Ayan. Na-play ko kasi kahapon Sisi kasi baka daw, muni siya eh. Dito na lang sa Sisi, playlist or ikaw mamili, play all, pwede lang. Sisi. I am know you're always busy in my journey. Ayan, thank you so much, Felicitin. I can give you a jacket. Aguy, sige, pero peerless na lang or next Monday mo ako i-play. Lagi ka naman nandito, Sisi. Baka manalo ka pa tomorrow. I can play you. Your do you want the play live stream na naman yung ko eh. Saan yung marami dito? Hindi lang ako kasi Sisi.
nagte-take video para lang ma-send ko sa inyo. But I played all the time your videos. Ayan, starting na yung ano mo, Sisi ha, mix video. 53 ulit. 53. Maliit lang. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay. 12 million in the house. Thank you so much, host. Walang anuman, Sisi. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 2, 4, 3, 4, 6. Anim na, guys. So, dalawa pa. Dalawa pa. Thank you, sis Maribeth. Ayan. Kabarsejo. Kabarsejo. Ayan, Kabarsejo. Salamat, sis. Walang anuman. Ayan. Inner journey. Hehe. Love, love. Ayan. Present. Ayan. Okay. Present si Sisi. Present, guys. Mag-open lang ako ng isang tab. At ako'y mag-sign in. Uy, ba't ano? Kalimutan ko na yung password. My God. Wait lang, sis. Mga sisi. Kailangan kong mag-login, guys, sa isang account, pero naiba ata Minsan, ulyanin na ako. Tama naman yung nilagay ko. Ayan. Playing bingo, Belicitin. Maribeth Morley due to work, sis. Ayan, busy po ngayon si Together We Are Family, guys. Parehong yan. Pero sa totoo lang, dyan po ako nag-graduate noon. Ang daming tao, guys. Kahit alauna na po dito ng madaling araw, talagang namuyat talaga ko doon. Diyos ko, Mayo. Ayan. Kabarsejo. Ayan, sis, playing na. Okay. Maribeth Morley due to work. Ayan. Playing bingo, Felicity. You're like bingo playing in our journey. Ayan. Thank you so much, Halls. Walang anuman. Thank you din sa sa pagtambay dyan. Ayan. Bunot ulit. Jelly Bro TV. Jelly Bro TV. Ayan. Together We Are Family. Okay po, abangan ko na lang po. Sabi ni Maribeth Morillo. Ayan. Jelly Bro TV. Kabarsejo, mega love shoutout. Sabi ni Together We Are Family. Ayan. Together We Are Family. Mag-LS ka bukas, brother? Saturday and Sunday lang ako makapunta ng LS mo kasi umaga po dito. Pag weekdays po, nasa work na po ako, my dear. Together We Are Family. Kaya napapansin mo, weekend lang talaga ko nakakapunta, nakakadalaw sa iyong LS.
Ayan. Jelly Bro TV. Ang ganda ng kilikili ni host. Ganon? Salamat. May buhok. Joke. Walang buhok. Pero ano, parang umingitim na nga eh. Tumatandang umingitim. Mga lady proud, Ilocana, my name, not come here, find my name. Thank you so much, Felicity, for staying there. Thank you, thank you. I really appreciated that. Ayan, Jelly Bro brother, bro, wala siya. Jelly Bro TV, wala siya. Ayan, for tomorrow na lang guys. Ito, entry niya for tomorrow. Together we are family. Shoutout din sa'yo. Mary Beth Murillo, saan ka pala sis? Proud Ilocana sis, di ko pa alam, busy ka ayos sis. Happy to support muna. Okay po. Together we are family. Maraming salamat. Ayan, wala siya guys. Wala na rin ito guys, si GJ Ram Lagata. Inay Journey, hello. Sabi ni Together we are family. Ayan, Inay Journey. GJ Ram Lagata, wala na rin ito guys for tomorrow. So hoping na makapunta siya. Ayan. Surat natin guys, si Together we are family. And Together we are family, Pilipinas, Paul Nueva Ecija. Yan sabi ni Maribeth Murillo, we are Ilocano, Ilocana, Together we are family, si Maribeth Murillo. Ayan. Together we are family, mag-iwan lang ng bakas. Ayan guys. Kabarsadyo, dyan ako nag-graduate kay Together we are family noon. Ayan, Marvin Murillo, baka mag-LS ako pag tulog ka. Ayan. Maaga kasi si Together we are family, sometimes nag-LS po yan. Parang 9 p.m. Pinas time guys. Kasi 12 a.m. na dito eh. Madaling araw. 2, 4, 6, 7. Ayan, isa na lang guys. Sis Elensky. Sis Elensky. Together family. Yun lang. Nag-LS yan. Pero medyo gabi na. Kabarsidyo, manood ng mabuti para di masayang effort and time natin. Ayan. Wala siya Elensky guys. Shoutout Kabarsidyo, tusok dan na may sabi ni Hainsed Motovlog. Hainsey. Ayan. Silipin kita mamaya, Together we are family. Ayan guys, magsilipan muna kayo. Ito last na guys. Wala na din ito si Charles kasi nasa Brazil. Charles Vaquero ASB. Lagay ko na lang doon sa Madalian lang. Ayan, Sis Inay Journey ulit. Sis Inay Journey. Thank you, Haynes. Stay connected, sabi ni Kabarsidyo. Ayan. Inay Journey. Ayan, silipin kita mamaya, Together we are family, pagkatapos ko dito maghugas ng plato. Ayan. Sino, nandiyan lang guys, si Inay Journey. Sino, i-donate mo ito, Sisi. Kabarsidyo, sis, appreciate much. Huwag sumilip, baka masayang. Imulat ang mata. Very wide. Sabi ni Together we are family. Ayan. Uy.
Ayan, si Sinay Journey. May isa, ulit, tayo. Pwede mo play at, ay, iba pa, ano? Ano yun? Yes. I-ano mo na lang, sis. I-message mo na lang din ako. Para ano na, tapos na. Yes, Sisi. I-message mo na. Ayan guys, thank you so much sa 12 million in Dasaha. Mamaya together we are family, sabi ni Kabar Sejo. Ayan, magmahalan muna kayo guys. Then, larga na po tayo. Naka-ano na to po tayo eh. Naka 2.5 hours na. Ayun, nilagay ko na lang sa ating entry. Ito yung kahapon pala. Balik ko din yung mga nanalo, guys. Ayan. For tomorrow. Salamat, sis. Walang anuman, sisi. Thank you din. Sana dagdagan mo pa ang iyong video para pag nakapasok ka dito at ma-play all kita, then, sulit mga lalabs. At saka yung mga guys, maliliit dyan na video. Sayang po, play all po tayo. Mahirap kasi. Ay, bigyan ko pala ng ng rules dun sa WH guys na sinabi kong 10 hours. Yung mga mananalo sana bukas, sana marami silang guys video parang pag na-i-play all ko, magdamagan at maghapon, at least totally guys na pero pag naman umikot, continue ko pa rin. Ang mahirap guys, pag maliit lang ang kanilang video, paano nang gagawin ko kaya nun? Araw-arawin? Lalo na pag wala pang isang oras. Naku, mahirapan tayo niyan. Okay lang sis, salamat. Ayan. Wilson, link mo. Ayan. Oo nga naman, Wilson. Ito, ibaba ko na lang sis. Kasi sabi niya hindi pa marunong magbaba. Ayan, si Wilson Sisi. Si Nitch Chen yan. Ayan, binaba ko guys. Ilang araw na rin akong walang load, sabi ni Kabar Sejo. So sana manalo ka tomorrow ng load. Pero mura lang naman. Alam ko mura lang. Alam ko mura lang guys. Ang aking pamimigay. Ayan. Marami pong salamat. Walang anuman mga sisi. Ayan, magmahalan na kayo at ako magpapaalam na. Baka may gusto pa kayong guys, puntahan, na suportahan. Kasi 10:51 PM na po dito, tapoy. Inaantok. Marami pong salamat. Sis, ka na? Nag-message ka na?
Good night sa'yo, Kabsat. Ayan, mag-message. Hindi ka pa nag-message sa sis ko. Ayan. Yun ang hinihintay ko, Sisi. Ayan, meron na. Sisi, message mo ang tap no may play ko. Ayan. Sarap kaya ng libre lodos. Ayan. Sarap kaya ng libre load. Ayan. Still here. Thank you so much. Together we are family. Ano na kanina pa kasi ako, my dear brother. Ayan. Okay. Ayan. Ano muna ako, Sisi. Hinihintay ko na yung message mo para ma-play na. Silagay ko na yung entry natin for tomorrow in there. Tapos guys, yung mga yung mga member natin po, may ipapamigay rin ako sa April 10 ha. Huwag po kayong mag-absent. Ayan, katuwaan lang po. Ayan po, para sa April. Matagal pa. May isa pang 1 month. Ayan. Thank you, Sis Jem. Nagpakanti rabbit mo. Ayan. Thanks, dear host. Walang anuman. See you guys. Sinihintay ko na lang yung message ni Sis Inay Journey. Sis Inay Journey. Wilson, Dan, ayan. Sabi ni Mary Beth Murillo, ay na, masakit din ang lalamunan. Pero sana hindi tayo hinilolo dahil may music po ako kanina. Thank you, host. Walang anuman. Thank you din, my dear. Ayan. Ayaw mag-send. Ano bang pangalan, Sisi? Thanks, guys. Sabi ni Kabarse. Ayan. Basta send ko na lang, Kabsat. Send mo na, para ma-start ko na, my dear. Thanks, guys. Ayan, James Scope, big shout out. Sabi ni Together We Are Family. Ayan. Puntahan mo rin yan, brother. Si James Scope, lagi pong, nag-LS everyday po yan. Ayan na, ayan. Ayun. Nakita ko na, Sisi. Okay. Kiraos man di channel ko. Gutom na naman ako. Kakain ako guys bago ako matulog. Dagdag Bilbil. Ay, nasa ito nga. Nakita ko na Sisi, 739 subscribers siya. Okay. Ayan, Sisi, playing na. Ang ganda ng intro. Ayan, guys, magpapaalam na ako. Mahirap iwanan ng 11 millions na nandyan, guys, na nag-steady. Ayan. Pero kailangan ko na pong matulog. Mga lalabs, wala po tayong pambili ng ng eye cream. Ayan. Pauna lang sa dikit mga kapatid, balikan ko kayo, iwan bakas busy lang kay baby ko now. Ayan, sabi ni James Scope. Good night, sis. Good night na mga lalabs. Thank you so much. Talagang mapanji matakon. Kukurdop. Thank you mga lalab sa night.